Kung kayo ay namumroblema kahapon at may mga bigla kayo nakatanggap ng mga impormasyon ng ibang mga tao, ang maasahan ang matulin na Globe Telecoms ipinadala yung mga impormasyon ninyo. 8,851 subscriber nila ipinadala ang impormasyon sa iba't ibang tao. Eh di ba nag-apply ka na linya, pinadala nila. Kunwari ako nag-apply Erwin Tulpo, yung pinadala na kay engineer. Kay engineer ganyan, alam na yung address ng bahay ko, yung mga ganon, telephone number ko. Pwede na engineer magpanggap si Erwin Tulpo at magnakaw, manloko ng tao. Dahil sa Globe, salamat ha. Mga bobo! Hindi, kapalpakan. Oo. Personal data ng mga subscriber nila ipinadala nila sa mga maling recipient. My sana goodness. Hindi ipinadala sa mga kawatan at mga sindikato. Salamat, Globe. Kailan ba darating itong third telco na ito? Wala talaga. Attorney Ivy Patdu, ang Deputy Commissioner ng National Privacy Commission. Magandang umaga, Attorney Ivy Patdu, ma'am. Magandang umaga po, sir. Opo, si Erwin Tulfo po ito. Live po tayo sa Radyo Pilipinas and live opo, po tayo sa mga Facebook pages. Opo, sir Erwin. Opo. Ma'am, may nangyari kahapon na 8,000 plus na mga subscribers ng Globe, yung kanilang personal data na I don't know what happened there. Wala pang explanation ng Globe. Naapektuhan ang at napadala yung mga personal data nito sa mga maling recipients. Ano po ang reaction nito ng ninyo, ng inyong tanggap sa National Privacy Commission? Maagap naman po itong nalaman ng National Privacy Commission. Nag-report po sila sa aming chairman, opo, kay Chairman Raymond Tiboro, noong linggo pa po, no? Ipinaalam po nila na nagkaroon nga daw po sila ng system error na naging dahilan. Kaya napunta sa mga maling tao yung impormasyon ng higit sa 8,000 nilang prepaid customers. So katulad po ng usual na procedure, titingnan po namin, hindi naman po agad-agad kaming maniniwala doon sa mga nireport nila. I-verify po namin yun. Tapos kapag kailangan po na bigyan sila ng order, kung meron pa silang ibang kailangan gawin, gagawin po yun. Ang primary concern kung paano mapoprotektahan pa yung mga Pilipino, lalo na yung naapektuhan ng ditong bago nilang program na nilaunch po. Wala po bang karampatang lunas o parusa sa mga ganito para hindi na po maulit? Yung mga sinasabing data breach na ito, hindi ko maintindihan eh. Sunod-sunod na po. Oo nga po, parang kalukuhan na ito na kagad na palusot, data breach, para tumahimik na. Pero dapat to, di ho ba, meron sila mga safety measures dito para, paano kung kunwari ako, yung pangalan ko na ibigay, na ipadala sa isang terorista o sa isang lintik na sindikato at magamit yung pangalan ko. Paano na lamang, Attorney Ivy? Dapat po may managot ho rito. Dapat po panagutin ang ahensya na ito. Hindi po basta-basta palusutin lang ito at tanggapin na lamang na data breach, sublight, kapangit na nga po ng servisyo nila. Laging mahina. Tapos papasukan pa na gitong katarantaduhan, Attorney? Opo. So, yan nga po titingnan natin kung sapat ang kanilang security measures. Ang ano lang po kasi sa breach, ang sinasabi nila medyo may mga pagkakataon na hindi mo siya maiiwasan. Kumbaga talagang mangyayari siya. Pero naniniwala po kayo doon, ma'am, kung ganun, why is they are still in this kind of business kung hindi nila pala pwedeng protektahan ang mga personal data? Huwag na tayo magsara na lamang po sila, Attorney. Kumbaga po, talagang may gagawa ng krimen, pwede right kang maapektuhan ng breach, pero ang sukat sa'yo ay hindi lang basta dahil may nangyari, pero kung ano na ang gagawin mo para doon na nangyari na at kung ano ang ginawa mo bago yon. Kumbaga, sapat ba yung ginawa mo na pagprotekta? Kung maraming pondo ang kumpanya, malaking kumpanya, dapat talagang mas factor po yung maraming data kang hawak. So lahat po yan yung magiging basihan para malaman kung sapat yung ginawa nila. Kung hindi, pwede pong magkaroon ng
liability. Para nga sinasabi nila, ma'am, na hindi raw maiwasan. So are they telling you now na maaring mangyari na naman ito? Eh kung ganyan po yung sinasabi nila, eh magsara na lamang ho sila itong Globe na ito. Ako meron no, dalawa po linya ko, Globe at saka Smart, parehong walang kwenta. Eh hindi ko na alam kung anong gagamitin ko, siguro TikTok or TikTok telecom company. Eh kaysa sa ganito naman, kung ipamimigay lang yung mga personal data natin na madam, wala po ba talagang, hindi ba pwedeng kasuhan ito, suspindihin muna itong mga hinayupak na itong kumpanya na ito, Attorney Ivy? Eh kapag talaga pong nagkulang sila, kapag tinimbang sila tapos kulang, eh pwede pong magkaroon ng mga liability yan, hindi lang puro sa amin, pero pati rin po sa data subject. Ay, salamat. Sa ngayon po, ongoing ang titingnan natin kasi hindi nga po kami agad-agad maniwala doon sa kanilang nireport. Right. Kumbaga, nag-report sila. Maganda lang po siguro sa panahon ngayon dahil medyo aware na lahat. Hindi na to basta-basta itinatago ngayon. Mm-hmm. Talagang nire-report na nila. Uh-huh. I-verify po natin yan. Pati kung yan lang ba talaga ang apektado, yan lang ba talaga ang program ang nakuha, baka meron pa silang iba na... isang araw pa pala ito, ma'am. Ano na, nasaan na po yung investigation po ng National Privacy Commission? Opo, so ngayon po tinitingnan natin kung naka-compromise kasi ang sinasabi po nila hindi naman daw lumabas kundi doon lang sa mga tao. Ibig sabihin, hindi sa... Ang problema dito, Attorney Ivy, sa mga tao lang, paano kung yung pangalan ko, hindi nga, we never know, baka pati kayo, Attorney Ivy, kung may Globe kayo, baka na ipadala sa bomber ng hulo yung inyong data, paano po yan? Nga po, ganun po talaga ang... Ayun, data kung sino po, halimbawa po ang pangalan ng isa dun sa higit sa 8,000 na punta sa isang taong may masamang intensyon, patay. Eh talaga pong may risk na. Lahat ng Diyos higit sa 8,000, mas malaki po ang risk. Dapat po pwede ba ninyo makuha kung sino-sino ang mga nabiktima nito, mga identities nito, total kayo ang tamang ahensya, National Privacy Commission, at banggitin ng mga pangalan, siguro kontakin ng mga tao na ito na sir, yung pero pangalan... Pero siguro nating banggitin dahil baka mas lalo silang... Hindi ho natin ibabanggitin on air, pero ibig sabihin, you and Globe siguro mag-ugnayan ho para malaman sino-sino ba ito para to inform this, tama lang siguro to inform yung mga individual na na-violate yung kanilang privacy na ma-inform sila. Kung gusto nila mag-demanda labas sa Globe, edi i-demanda nila ang Globe, di po ba, Attorney Ivy? Meron po talaga silang, tama po kayo, may obligasyon talaga silang ipaalam yan sa lahat ng higit sa 8,000 na yon. At yun po yung titingnan natin. Dapat bawat isa ng mga yun po na apektado, mapadalhan nila ng notification. At kapag may mga tanong, handa silang sagutin. Kung may mga concerns yung higit sa 8,000 na yon, kailangan masagot ng Globe. No? Pagka hindi sila na asikaso, opo. Pwede pumunta sa National Privacy Commission. Pero part po yan ng obligasyon ng Globe na titingnan natin, dapat mapadalhan yung 8,000, higit 8,000 po na yan ng notification. Exactly. Kasi masahol na hindi tama nila alam. Opo. Isa sila doon. Deputy Commissioner, thank you. Ipaalam po, Attorney Ivy Pat Do, ng Deputy Commissioner ng National Privacy Commission. Maraming salamat, ma'am. Magandang umaga, mabuhay. Magandang umaga po, salamat.